Ituturo ng learning module na ito kailan mag-test kung kailan naangkop na i-test ang mga residente para sa COVID-19. Bago i-test ang mga residente para sa COVID-19, alamin muna ang mga senyales at sintomas na hahanapin. Ang senyales ay pagbabago na nakikita mo. Ang sintomas ay pagbabagong sinasabi ng residente sa iyo. Ang pinakamadalas na senyales at sintomas ng COVID-19 ay pagkawala ng pang-amoy o panlasa, ubo, lagnat, masakit na kalamnan, pagtatae, pagod, kapos na paghinga at masakit na lalamunan. Lumilitaw ang senyales at sintomas 2 hanggang 6 na araw pagkalantad, pero pwedeng tumagal ng 14 na araw para magpakita ang residente ng senyales na may sakit sila. Ang residente na may alinmang senyales at sintomas ng COVID-19 kahit banayad ay dapat matest. Pwedeng lumitaw ang sintomas sa mga taong di nabakunahan at sa mga napapanahon sa kanilang bakuna. Pwede ding may COVID-19 ang mga tao pero walang anumang sintomas. Kaya pwedeng hingi ng nursing home sa mga tauhan na matest sila para sa COVID-19 batay sa patnubay ng pasilidad at gobyernong federal. Kaya tandaan na kahit nabakunahan ka at hindi masama ang pakiramdam, ipapatest ka. Ang COVID-19 test ay para sa kasalukuyang impeksyon. Ang karaniwang test sa mga nursing home ay ang antigen test. Ang mga antigen test ay tinatawag ding rapid test. Dahil may resulta na sa 15 hanggang 30 minuto, inirerekomenda ng CDC na ang nursing homes ay gumamit ng antigen test sa mga residente para sa agarang resulta at mabilis na pag-aksyon. Napaka-importanteng gawin ng tama ang COVID-19 test. Kung hindi tama ang paggawa, baka mali ang resulta at ang isang residente na maimpeksyon ay maikalat ang virus sa iba. Tingnan kung paano tutulungan ng residente na maghanda ng antigen test. Ipaliwanag ang paggana ng test bago magsimula. Ipaliwanag din ang mangyayari sa bawat hakbang at magbigay ng suporta habang nagtetest. Una, ilalagay ng nurse ang swab sa ilong ng residente. Baka kailangan ng residente ng tulong sa pagpwesto at suporta sa kanyang leeg sa bahaging ito. Ipaliwanag na hindi masakit ang bahaging ito. Maaaring di komportable. Paiikutin ng nurse ang swab para kumuha ng uhog. Tapos itetest ng nurse ang specimen batay sa direksyon ng tagagawa ng test. Ipaliwanag sa residente ang mangyayari kung positibo o negatibo ang test. Hayaang magtanong ang residente. Tingnan natin ang gagawin ni Aliyah kapag sa tingin niya ay may sakit ang 2 residente niya. Nursing assistant si Aliyah, kinukumusta ang kanyang mga residente nang mapansin niyang masama ang ubo ni Mr. Miller at nahihirapang huminga na malalim si Mrs. Snyder. Agad na sasabihin ni Aliyah sa tagapamahala na may sakit ang 2 residente. Tapos nagsuot ng buong PPE para tulungan ng nurse na gumawa ng antigen test kina Mr. Miller at Mrs. Snyder sa kanilang silid. May demensya si Mr. Miller at baka magalit habang nagtetest. Umupo si Aliyah sa tabi ni Mr. Miller at kinakausap siya ng malumanay habang ginagawa ng nurse ang test. Ipinaliwanag niya ang nangyayari sa bawat hakbang at may katabing tissue kung bumahing si Mr. Miller sa test. Pagkatapos ng test ni Mr. Miller, itatapon ni Aliyah ang kanyang gloves, maghuhugas ng kamay at maglalagay ng bagong PPE bago tumulong sa test ni Mrs. Snyder. Negatibo ang test ni Mr. Miller pero positibo sa COVID-19 si Mrs. Snyder. Inilipat si Mrs. Snyder sa COVID-19 care unit at si Aliyah at ang tagapamahala ay susundin ang lituntunin ng nursing home sa pagtetest sa ibang residente at sasabihin sa pamilya, tauhan at health department ng estado ang positibong COVID-19 test ni Mrs. Snyder. Kaalaman sa mga alituntunin ng pasilidad mo sa COVID-19 na test ay mahalaga sa pagprotekta sa iyong sarili at sa mga residente. Pag nakilala mo ang mga sintomas at mag-test ng mabilis, tumpak at ligtas, ibinibigay mo ang pinakamabuting pangangalaga sa mga residente mo. Maging napapanahon sa bakuna at itest ang iyong sarili dahil importante ito para laging ligtas ang mga residente. Ngayon, iripaso natin ulit ang ilang punto. Isipin ang pinakamabuting sagot sa bawat isa sa mga sumusunod na mga tanong. Anong mga paraan para masuportahan mo ang isang residente habang nagtetest sa COVID-19? Umupo sa tabi ng residente, kausapin ng malumanay, ipaliwanag ang nangyayari at bigyan sila ng tissue. Ano ang 3 hakbang sa paggawa ng COVID-19
Antigen test. Ipasok sa ilong ang swab. Paiikutin ng swab para kumuha ng uhog at itetest ang specimen. Kaalaman sa mga alituntunin ng pasilidad mo sa COVID-19 na test ay mahalaga sa pagprotekta sa iyong sarili at sa mga residente. Pag nakilala mo ang mga sintomas at mag-test ng mabilis, tumpak at ligtas, ibinibigay mo ang pinakamabuting pangangalaga sa mga residente mo. Maging napapanahon sa bakuna at itest ang iyong sarili dahil importante ito para laging ligtas ang mga residente. Nakompleto mo na ang learning module na to. Sana'y natutunan mo na ang pagkilala sa mga sintomas ng COVID-19 at mabilis na paggawa ng antigen test ay makakaprotekta sa iyo, iba pang mga tauhan at residente. Alamin ang higit pa, panoorin ang susunod na video sa seryeng ito. Para malaman kung bakit importante ang bakuna, bisitahin ang Agency for Healthcare Research and Quality website para sa libreng gamit na tutulong sa iyong tukuyin at gamutin ang COVID-19.